Hi guys! Welcome to my channel. In this video, I will try to create a wearable everyday makeup tutorial. I already did my brows using the Maybelline Fashion Brow Ultra Fluffy and the Etude House Color My Brows. I will use as a base this Maybelline Dream Satin Skin Airy Foundation. It has SPF 24, PA++, and I'm in the shade of B4. I use a dabbing motion para ma-distribute ko evenly yung products. Maganda siya, parang lang siyang second skin. At pag gusto nyo naman ng extra coverage, dagdag lang kayo ng isa pang pump or dalawang pump pa. Isang pump lang ito, kaya ganito siya, kanipis. Pero maganda na yung kanyang coverage. Concealer, I will use this NARS Radiand Creamy Concealer. Pag wala kayo nito, pwede yung Maybelline at iba pa na available at affordable na concealer. Gagamitan ko lang din siya ng gum sponge. Sa aking finish powder, gagamitin ko itong Smashbox loose powder para iset ito. Para sa ating pagbo-bronze ay gagamitin at blush ay gagamitin ko tong Everbilena Advance Blush Duo. Ang shade na ito ay Big Fig. Hindi ko siya ng 130 kasi naka-sale siya sa SM department store. Dati siyang 220. Kaya very affordable kung gusto niyo. Gamitin ko yung Fig na blush. Very light hand lang ako sa paghawak ng brush, don't worry. Sa eyes naman tayo, gagamitin ko lang yung as a primer, eye primer yung ginamit kong concealer. Blend lang natin siya. Ito lagi kong ginagamit, itong Eco Tools. Set lang natin siya, gamit din itong transparent na powder. Kahit anong powder na nude or cream, pwede nyong gamitin. Pwede rin yung eyeshadow na cream. Yung powder na yon ay para hindi maging patchy yung ating nilalagay na eyeshadow. So, para naman sa aking eyeshadow ay gagamitin ko itong aking Mercier na palette. Ito yung gagamitin ko sa crease, yung Fresco. Ito sa aking outer V, yung Truffle, and itong Guava para sa aking lid. Ang Guava ay pink, light pink siya na may shimmer, at ito namang Fresco ay light brown, at itong Truffle ay dark brown.
Ito yung unahin ko, Fresco. Kailangan mag-umpisa lang lagi tayo sa light para mas madaling mag-blend. Pag kasi binblend natin agad, nilagay agad natin madami or too much, pwedeng mahirapan na tayong mag-blend. Unlike sa paunti-unti, pwede nating i-build up yung intensity ng eyeshadow kung ano man ang gusto natin. Extend lang natin siya dito sa ating crease. Tapos blend lang natin ulit. Nilagay ko siya sa buong lid. Pag hindi kayo satisfied sa intensity, pwede nyo siyang dagdagan ng dagdagan. And sa aking lower lash line naman, ay gagamitin ko itong light brown at itong dark brown. Brow bone ay gagamitin ko ito sparkling dew. Naman sa aking eyeliner ay gagamitin ko itong Maybelline Brow Gel Eyeliner in Brown. At sa aking lipstick ay itong Revlon Color Burst Matte Balm in 225 sultry. At sa aking mascara ay itong Maybelline the False Lash Volume Express. Ito yung eyeshadows. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video at nag-enjoy kayo sa pananood. Magbigay na inyong mga suggestions at comments. Subscribe lang kayo sa aking channel, sa aking YouTube channel. Ganon din ang i-like nyo ang video na ito. Maraming salamat guys sa panonood. Sana nag-enjoy kayo at nakatulong sa inyo yung ginawa kong video. Maraming salamat guys. Ingat kayo. Bye!